steam tofu with minced beef kasi ayaw nila ng baboy dito, and taro, gabi yata ito sa Pilipinas yung taro. So steam natin sila. So, okay na. Steam na lang siya ng 15 to 20 minutes. Tofu, minced beef, saka taro. So, ini-steam na natin yung tofu, saka taro. Kanina pag-fry natin ng minced beef, pinagyan na natin ng toyo, saka magic sarap para mamaya may lasa na siya. Ganyan na kasi sila So, ayan. Malambot na po siya. Malambot na yung taro. Kaya pwede na siyang serve. Ayan. Ito na siya. Yan, ganyan. Kasi yung mga amo kasi ayaw nila ng oily, salty. Kaya more on lang ako. Steam or boil. Steam. Yummy. Masarap yan yung taro. Gustong gusto ko yan. So, yan na cook. After that, magluto ka ng sauce. Yan mamaya. Toyo, light sauce, saka sugar ang ilalagay dito. Yun pong ating sauce, mushroom na fried. Tapos lalagyan natin ng toyo, oyster sauce, saka sugar. Tapos ito na po siya, half boil lang po siya. Ayan, so kumukulo na siya. Pero para lumapot yung sauce, nilagyan niya siya ng cornstarch. Ilalagay natin ito sa top. Kasi pag linuto mo yan na nagtutubig siya, kaya ganyan ang luto na dapat. Umuusok pa siya. Yan na cook. After that, magluto ka ng sauce. Yan mamaya. Toyo, light sauce, saka sugar ang ilalagay dito. Yun pong ating sauce, mushroom na fried. Tapos lalagyan natin ng toyo, oyster sauce, saka sugar. Tapos ito na po siya, half boil lang po siya. Ayan, so kumukulo na siya. Pero para lumapot yung sauce, nilagyan niya siya ng cornstarch. Ilalagay natin ito sa top. Kasi pag linuto mo yan nagtutubig siya, kaya ganyan ang luto na dapat. Umuusok pa siya. Summer Mix DJs.
Summer Mix DJs. Baby, I hope that this ain't karma, 'cause I get around. You wanna run it up, I wanna lock it down. Usually don't be falling fast. You got a way of making me spend up all my cash every night and every day. I try to make it stay, but you're savage love. Did somebody break your heart? Looking like an angel, but you're savage love. When you kiss me, I know you won't get too far, but I still want that. You're savage love. Hasta la Bizares Idol. Sandy Oliverio, the best. Sandy Oliverio, the best. Highland, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako'y napapaning. Bawat piling mo napapagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Highland, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako'y napapaning. Bawat piling mo napapagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Ako'y tinamaan sa tatatangi mong ganda. Bawat gano'n ang